everyone! Good morning guys! It's Sunday. Ang gulo ng mga bata ngayon guys. So ako magre-raid ako ng ref namin. Request ito ni Conie Mantalaba. So Con, ito na yung request mo. Ayan, i-re-raid ko na yung ref namin. Tara guys, let's go! And so ang uunahin natin guys ay yung dito sa kitchen namin. Maliit lang yung ref dito sa kitchen guys. Ayan. So unahin natin sa taas. Ayan. Ano to? Parang wine yata to. Ewan ko kay Paul yan. Tapos ito yung sobrang ulam na niluto ko. Yung pininyahang manok. Ayan, nilagay ko sa ref. Tapos milk. Ayan. Goat milk. Tapos ito yung ginamit ko na ni-marinate ko dun sa chicken wings. Ang sarap niya guys. May ako nun, may vlog ako nun. So maybe ilalagay ko sa description box. Ayan, may ginisang bagoong ako. Kaya siguro mamaya guys anong tawag dito? Magpinakbit ulit ako. Ayan. Tapos dito, ayan, may cheese. May cheese kami. Ayan. Cheese. Tapos ito din yung sobra kong ulam na beef. Tapos may, ano ba to? Cucumber kasi yan sa Dutch guys, kaya nako-confuse ako. Ayan. Tapos ito concentrated lemonade siya. Tapos meron din doon pangbata naman to. Ayan. Tsaka ito ilagay ko sa taas guys. Ano to? Parang white cheese. Ayan, gustong-gusto yun ni Silas guys. Ayan. So ito yung concentrated na lemonade. Lalagyan pa siya ng water guys. Tapos ito yogurt. Ayan, kay Paul. Ano ba yan? Tupi-tupi. Ayan. Tapos ito sa akin guys. Kasi nagka-UTI ako. So, umiinom ako ng cranberry juice. Tapos meron kami ano ba to? Bacon. Tapos ito cheese. Ayan, cheese. Tapos juice. Anong juice to? Galing to sa apple juice. Tapos ayan, naglalagay ako ng baking soda na open yung box kasi sabi nila guys, nag-o-observe siya ng amoy. So, totoo naman siya. Totoo siya guys na pag hinayaan mo lang siya naka-open, walang amoy talaga yung ref. Promise, i-try nyo yan guys. Tapos ito, cognac, champagne. Ayan. Tapos chili sauce, mayonnaise, tsaka mango flavor na concentrated lemonade. Ayan. So, dito naman, ayan. Ito, may tuyo ako. Tapos ginger. Tapos black beans. Tsaka to yung guys, to yung tuyong dahon ng sibuyas. Ayan. Tsaka, ano ba to? Paano ba to explain? Ayan, para siyang yogurt na banana flavor. Ewan ko kung ano to sa Pinas. Di ko alam kung anong pangalan niya. So, pang snack siya guys. Ayan, naglalaro yung dalawa ang ingay. Ayan, ito naman. Orange. Tapos may lemon. Apple. Ayan. Dito yung mga namin. Tsaka isang strawberry. Kawawa naman yan. Ay, nag-iisa lang. Tapos sa baba, apple ulit. Tsaka mandarin. Ayan, mandarin. Ayan. So, yan lang guys. Ito lang yung ref namin sa baba. Sobrang liit lang niya guys. Kaya yan lang yung laman. Ayan. So, punta tayo sa next ref namin. Ayan. So guys, andito tayo sa maliit namin na garage na ref. So, ready na ba kayo guys kung anong laman ng ref namin? Ayan. Okay, buksan na natin. 1, 2, 3. Ay, walang laman pala. Sorry guys, walang laman. Sorry. Sorry guys, sorry. So, ayan guys.
Take 2 guys, take 2. Sorry guys, wala palang laman yung ref namin. Ayan guys, so totoo na talaga to. Totoo na talaga to. So ngayon, bubuksan na natin. Connie, ready ka na ba, Con? Ready ka na ba? Bubuksan ko na tong ref na to. Okay? Ready? 1, 2, 3. So, bubuksan natin. Ayan, Connie. Huwag kang pipikit, ha? Ayan. Ay! Hala, yan lang pala yung laman ng ref namin, Con. Sorry, Con. Ayan, walang laman yung ref namin. Ito lang talaga. Yan, yan lang. Yan lang yung laman. So, guys, take 3 na, guys. Take 3. Seryoso na talaga to, guys. At hindi na ako nagbibiro. Yung laman ng ref namin ay bubuksan ko na, guys. So, ayan. Ito yung laman ng ref namin. Ayan, may water tayo. Tapos, itong red na to, water din siya pero may sparkle. Tapos, yung blue, normal water. Tapos, ito juice, orange juice. Tapos, tomato juice. Tapos, ito red wine, tsaka white wine. Tapos, meron tayong pampalaman ng tinapay dito. Ayan. Abricos. Tapos, ito hindi ko alam guys kung ano yan sa English. Tapos, ito cheese monster. Ayan. Tapos, meron tayong Toblerone. Connie. Ayan. Binilhan ka ni Paul. Tapos, meron tayong green tea. Zero sugar na cola. Tapos, may black tea. Ayan. Tapos, water na may flavor na fruits. Ewan ko kung anong fruits to. Ayan. Nakalimutan ko guys. Nasa dila ko siya. Hindi ko siya masabi kung ano yon. Tapos, ito para sa kids cola. Para sa mga bata. Pero hindi ko masyadong binibigay guys. Kasi gusto ko kumain sila ng maayos. Bago ko sila bibigyan yan. Ayan. Tapos ito extra cola guys. Para pag may bisita kami. Yan yung binibigay namin guys. Tapos ito para sa aking pinakbet. Ayan. Tapos ito chicken. Ayan. Tapos ito yung para sa pinakbet ko guys. Meron lang ako dito yung sitaw, ganito yung sitaw nila maliit, tapos dalawang talong, kamatis, tsaka itong kalabasa. Yan, wala akong ampalaya guys, tsaka okra kasi wala sila dito. Tapos ito, cheese. Tapos dito naman sa pinto, meron akong pang halo-halo guys. Ayan lang ka, makapuno obe, tsaka halo-halo. Yeah. Tapos ito guys, para to sa barbecue sauce. Tapos meron tayong pico ginger. Tapos pang palaman na mango. Tsaka may extra akong bagoong. Ayan. Tapos dito, ito guys. Iniinom to ni Paul. 1 shot lang siya. Minsan nag-inom si Paul. Minsan lang naman. Tapos ito, beer na 0 alcohol. Ayan. Siya din uminom niyan. Ito din guys, para siyang dessert na merong alcohol. Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan yung lasa. Basta, ew. Tapos, meron tayong ketchup, tsaka garlic sauce, tapos chili sauce, milk, tapos ito, multi-fruit juice. Guys, hindi sa amin to. Kaya, andito siya kasi nakalimutan ng may-ari. Ayan. Tapos, tomato sauce. Ito, ay tomato sauce, tomato juice. Tapos, ito juice din siya. Pero, hindi ko alam guys kung ano sa English yan. Tapos, ito honey, monster para sa salad. Tapos, apple juice. Tsaka, cognac. Ewan ko. Iniinom niya ni Paul guys. Ayan. So, yan lang yung laman ng ref namin. Ang ingay na niya. Isarado ko na daw siya. Sarado mo na ako. Sabi niya ganun. Ayan. Sa baba naman, freezer siya. Ayan. Lagi akong may stock na pizza. Tsaka, fritan daw. Para siyang hotdog guys. Ano, pang snack. Ayan.
Dalawa yan guys, kinain namin kagabi yung isa. So yun lang yung laman ng isang ref. Ayan. Tapos sa kabila tayo. Lakas ng hangin sa labas. Ayan, sa taas. Meron tayong mag-warm. Magagamit to guys. Pang ano siya. Para mag-keep siya ng cold sa pagkain pag nagpipiknik kayo, ganyan. Tapos ito naman chicken. Para to kay Samuel. Tapos ito, ewan ko, di ko alam kung para sa akin ba to. Ayun, ang sarap nito guys. Pag hindi pa rin yan kinain ni Paul, kainin ko yan mamaya. Tapos ito, yan. Ginawa ko yan guys, ni marinate chicken yan. Chicken wings tsaka chicken fillet. Bali, ni marinate ko siya ng toyo, garlic, tsaka ano pa ba yun? Nilagyan ko ng salt and pepper. Ayan. Tapos meron tayong ice cream. Ayan, ice cream. Tapos ice cubes. Tapos dito guys, meron tayong frozen na food pang emergency. Pag halimbawa hindi makaluto. Ayan. Ice cream. Ayan. Ang ingay mo. Ayan, ice cream. Tapos dito guys, ayan, kahapon bumili ako ng hotdog guys. Nagpunta kahapon sa Amsterdam. Ayan, bumili ako ng hotdog. Meron yung ano guys, longganisa kinain namin kanina ni Paul. Ayan. Ang ingay. Tapos ito, ayan, walang laman. Ito din, walang laman. Ang dumi. Ang dumi niya. Ayan, so yan lang yung laman ng isang freezer namin. Ayan. So, yun lang guys, ang ating, lit dun ba? Ang ating, ang aking raid sa aming ref. Mama, chocolate. Sa chocolate. Chocolate, Papa. Nice tracks, anak. So guys, i-end ko na yung vlog ko for today at sana guys nag-enjoy kayo. Please like this video kung nagustuhan nyo and please don't forget to subscribe if you haven't already. And see you guys on my next vlog. Bye!